Pinalalakas ng Cebu Pacific ang operasyon nito sa Clark matapos itaas ng 38% ang kapasidad sa first quarter ng 2026 na magbibigay daan upang mas maraming pasahero mula Northern at Central Luzon ang mapagsisilbihan at higit pang mapatatag ang Clark bilang pangunahing gateway sa mga lokal at international destination. Simula March 29, magdadagdag ang Cebu Pacific ng mga biyahe patungong Coron, El Nido at Naga mula sa Clark International Airport kasunod ng kumpletong paglilipat ng turboprop operations mula sa Ninoy Aquino International Airport. Sa May 2 naman, sisimula ng direktang flight Clark-Hanoi, Vietnam na may 3 biyahe kada linggo. Sa pagpapalawak nito, aabot na sa 17 destination ang saklaw ng Cebu Pacific sa Clark, 12 domestic at 5 international, ang pinakamalawak na network sa lahat ng airline na nag-ooperate sa nasabing paliparan. Ayon kay Candice Iyog, Chief Marketing and Customer Experience Officer ng Cebu Pacific, malaking oportunidad ang paglilipat ng turboprop operation sa Clark, lalo na tinatayang aabot sa 255,000 na pasahero ang maaaring bumiyahe patungong El Nido, Siargao at Coron, katumbas ng 372% na pagtaas mula sa kasalukuyang bilang. Upang hikayati ng mas maraming biyahero, naglunsad din ang Cebu Pacific ng seat sale hanggang February 28, 2026 kung saan maaaring mag-book ng one-way base fare na aabot lamang sa 99 pesos, hindi pa kasama ang buwis at iba pang singil para sa mga biyahe hanggang July 31, 2026. Sa kasalukuyan, lumilipad ang Cebu Pacific sa 37 domestic at 26 international destinations sa Asia, Australia at Middle East. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.